Maraming salamat sa inyo. Sa video ko guys, laging pawis yung mukha ko. Ang problema lang, pag napawisan yung aking mukha na maraming balbas, namumula po siya. NANI?! Nagkakaroon siya ng chikinini. Yung skin natin, pang mayaman, masyadong sensitive. Pero biro lang yun. So wag niyo po papansinin, wag kayong magpapabother doon. I'm very excited para ihatid sa inyo ang Nissan GT-R and hindi na natin papataglin yan. In 3, 2, 1, let's do this mga kaswabe. Mga kaswabe, someone's making me habol. Mga kaswabe, nandiyan yung Godzilla. Yung Godzilla, you have to run for your life. Welcome sa inyo mga kaswabe and I'm very excited dahil ito ang first na re-reviewin natin bukod sa aking Camaro and yung nakaraan which is yung Mustang. This one yung katabi natin, ito yung sikat na sikat sa palabas, yung tinatawag nilang Godzilla. At nakikita nyo to sa palabas ng Fast and Furious. Kung kilala mo si Paul Walker, hindi ka nagkakamali dahil ang dinadrive niya doon ay isang Nissan GT-R. I don't know kung R33, R34, but this one is the R35. Ito ang sasakyan na sumisibak ng mga supercars, okay? They call this Godzilla ng mga Australian back noong 1980s because nagkaroon ng car competition and kabilang ang Nissan GT-R, baliwala yung mga supercars. This one, pinagkakain niya lahat. We call this the Japanese monster. Pag tinanong mo ko, ano yung top 3 na favorite na sasakyan ko as of today, kabilang sa listahan ko ang isang Nissan GT-R. Okay? Almost 50 years na itong nasa market. It started noong 1970s, then mga bandang 1990s, naglaylo ang GT-R. But noong 2008, doon nila nagawa yung R35. Started from R32, 33, 34, napahinga. Then 35 is noong 2008. 12 years na siya na nasa market. Same body type, pero nagkakaroon lang siya ng mga kumbaga nagkaroon siya ng facelifting, then yung itsura ng headlights niya, then yung mga taillights niya, then other key features niya, yung interior niya. Pero this R35, same body type siya, pero ang tindi ng ginawa ng history ng sasakyan na to. Kung excited ka para makita at ma-review, lalong-lalo naman ako dahil isa to sa mga favorite ko. So why not, hindi na natin simulan ngayon. Yon, welcome back sa inyo. Okay, so reviewin natin starting with the headlight. Kung may kita mo ang headlight niya, ito yung parang logo ni Flash. Thunder siya. Ito yung isa sa mga nagbago since 2008. Then very iconic kasi pag tiningnan mo, it declares speed talaga. Okay? Pag tumakbo si Flash, parang ito yung pinaka naiiwan niyang silhouette. Then of course, we have projectors. Pakita natin yung projector lights. So, ito yung park light niya. Very iconic yan. Then, pagbaba dito, of course, we have low light. Tapos ito, tsoba nga lang to. Bakit? Hindi gumagana. Pag tinignan mo, akala ko butas, pero hindi siya butas. Dapat to, pag yung sobrang bilis ng GT-R, pag nagsakap ng hangin to, papunta sa gulong para yung gulong, lumalamig siya dahil umiinit yun sa tagal-tagal. And ang usapan natin dito, it's a Godzilla, ladies and gentlemen. Okay? Dapat functional to. Ang tawag dyan, tsoba. Ibig sabihin, hindi kailangan ng ganyan. Okay? Dapat baguhin yan. Then ito naman yung extension ng lower lip spoiler niya. Very nice. Then after this, nag-increase ng 20% ang size ng 2017 GT-R up to now.
nag-increase siya ng 20%. So kung makita mo, ito yung extension ng spoiler niya sa baba. Kaya lang ang tsoba lang ulit dito, dapat tinaasan nila. Mababa masyado. Meron akong mga friends na naka GTR din, nagsisete talaga sila, iniiwasan nila yung bumper. So mahirap niyan, sana padiretso na lang palagi. Kawawa naman yung GTR natin. Okay? This is worth almost nasa 8 mil. Then ang kagandahan niya, this one, we call this the V-grill ng Nissan GTR, which is brushed aluminum yung pinaka niya, pinaka material niya. Then we have this the GTR badge. Then kung titingnan mo, ito yung pinaka grill niya. Kakaiba, hindi siya honeycomb. So bakit ganyan yung grill? Papaliwanag ko po. Kasi pag summertime, okay, pag nakipag-bonding ka sa family or sa relative mo, actually pwede ka mag-ihaw dito. Pwede ka mag-ihaw ng liempo, ng hotdog, ng marshmallow, pwede siya diretso. Okay? Pero biro lang yun. So continuation ng V-grill natin, kasama rito sa body line, kung makikita mo, it declares speed talaga kasi pa letter B siya. Kasama yan sa tinatawag na aerodynamics ng isang Nissan GTR. Ang kagandahan sa niya, sa pinaka-hood niya, parang alam mo yung animal na nag-i-stock, yung mga tiger, yung mga lion, parang ganon, nakadapa talaga siyang ganon. Yun, basta isipin mo na lang. Try to imagine na lang, okay? Then after this, eto, meron tayong active air vents naman. Bakit functional siya? Kasi ang GTR, for your information, meron tayong turbo dito. So kinakailangan ng hangin, pag nagmabilis to, it consumes a lot of power. So kailangan, meron siyang tinatawag rin na hingahan. Kumbaga, kailangan niya ng cold air din. So diretso yan dun sa pinaka-turbo and sa makina. So sa suck up niya. Oh, pwede mong hulugan yan ng ng barya. Ay, kaya lang hindi kasya. Okay? So ganyan siya. Ito ang pinaka niya, front face siya ng GTR. Ito naman tayo sa rims and tires. This one is modified naman. We have here a semi-slick Michelin tires. So medyo nasa na tayo, nasa medyo pang sporty na tayo, pang racing na tayo na gulong kasi minodify ito ng owner. Ang size nitong gulong na to is nasa, grabe, ang laki. 285, ibig sabihin yung 285, yun yung pinaka-thickness. Then, yung sidewall niya naman is 35. Ito, yung 35. Then after that, 20 naman yung size ng pinaka-rims niya, yung pinaka-length niya naman. So, ang kagandahan dito, itong rims niya, minodify niya. This one, I think this one is a gunmetal by Bulk Racing TE37. Ito yung pinaka-model number niya. Then, kung makikita mo, yung rotor disc niya, ang laki rin, may mga butas. Ayan yung pinaka, kumbaga dyan nag-inhale ang init. Yan, para maiwasan yung sobrang pag-overheat. Then we have here the Nissan Brembo braking system. Yan, alam naman natin ang Brembo, leading rin po yan pagdating sa brake system. So, eto signal light to, no? Tama? Signal light. Then, sabi ko nga sa inyo, sana naging functional yon kasi meron dito yung gulong. Umiinit yan pag sobrang bilis. Then after that, pupunta tayo dito sa side na to. Meron tayong tinatawag na yan, may grills dito which is active rin. Ang kagandahan yan, yung hangin lalabas yan dito. Tapos ito yung pinaka niya, ito ang ganda nito kasi meron GTR badge. Tapos same material siya, brushed aluminum. Then pagdating naman dito, very sexy kasi kumbaga, ito yung continuation ng side skirt niya. Tapos, ito yung style ng niya. Kakaiba yung style niya. Yung side pillar niya, kulay black. Hindi to, hindi to pinaint or hindi to nirap. Talagang original siya. Originally, gloss black talaga siya. Then, ang kagandahan sa kanya, yung side mirror niya, natutupi. Natutupi. Okay? Lagi yung pag-pronounce ko, natutupi. Ang tigas talaga ng Tagalog ko, no? So, side mirror, functional siya. Natutupi siya, unlike nung NANI? Side mirror ng Camaro, di ba? Kagaya ng sinabi ko sa inyo, hindi siya natutupi, nasira siya, nalaglag siya. Pero this one, ayan, na-move siya. So ito yung pinaka-korte niya. Ang nakakatuwa sa korte niya, para siyang eroplano. So ayan yung pinaka-body niya sa gilid. Tapos, eto, tingnan, ipakita natin. Sobrang pawis na ako. So,
kailangan mo munang tanungin talaga sa owner, lalo na pag first timer ka, paano to binubuksan. Meron ako tinanong paano buksan, nahihirapan sila i-configure talaga. Pero sa GTR kasi, para buksan mo siya, meron ditong button na pipindutin mo, then after that, yan. Okay? Ganun lang siya kadali. So yan. Ito, sa likod naman, 325 naman. Para na siyang batya. Ganun siya kalapad. Ito naman, pinalitan niya na yung rotor disc niya. Bagong style at mas malaki. Napakalapad ng rear body ng isang R35. This is the spoiler of the Nissan GT-R. Premium spoiler. Then, ito yung halo. Very iconic to kasi nakilala talaga yung GT-R sa taillight niya na halo. So LED lights yan. So 4 sila. Then mababa tayo rito. Modified na yung pinaka-exhaust niya. This one is from Army Tricks. And ang kagandahan sa kanya, yung blue and violet nagko-combine dito sa titanium tips niya. Then after that, this one is the diffuser. Then ito, active din siya. Heat extractor. Okay? So butas yan. Then pagdating dito naman, this is the diffuser. So we have carbon fiber material. Yan. So we have this I think brake light or reflector. Syempre pag sa gabi iwas disgrasya. Then kanina pinag-uusapan namin kung ano itong puti na to. Active reflector siya pag gabi. Syempre pag tinamaan ng araw, ito magsisilbing signal. Okay? Na merong isang R35 sa kalsada. Ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang space ng isang Nissan GT-R at yung trunk niya. So ang pinaka secret button niya ay nandito raw. Yan. Small lang ang opening ng trunk ng GT-R pero malalim naman siya. And ang pinaka nagustuhan ko sa kanya, pag nag-heat-up ka ng tao dito, pwede siyang mabuhay dahil meron siyang air vents. Okay? Yun talaga yun, no? Ayan na napagtripan ko talaga. O, di ba? Hindi siya mawawala ng oxygen dito kasi meron siyang makukuha ng aircon doon. At mga kaswabe, nandito tayo ngayon sa interior ng isang Godzilla R35. Let's start with the door handle of the passenger. So kung makikita mo, very nice kasi hard plastic nga lang yung pinaka-handle niya, tapos genuine leather, which is tan yung kulay niya, parang skin tone ng tao. Then makikita mo meron siyang cargo net. Then after that, the Boss sound system. Sino ba naman ang hindi nakakakilala dyan? Sumunod niyan, ito yung pinaka-aircon niya. Ang kagandahan sa kanya, parang gunmetal type yung itsura niya. Then ito yung pinaka-stitching niya. Sobrang slick ng design niya. Then airbags niya. Tapos sumunod, ito yung pinaka-seat. Siyempre kailangan VIP ang passenger ng isang Nissan GT-R. Okay? Napakaganda ng trim rin ng GT-R. Then napansin ko lang dito sa pinaka-design niya, yung dahon. Tapos di ba meron mga parang roots yun. Basta parang ganun yung nakikita ko sa kanya. So genuine leather yung seats niya. Very comfy kasi para kang nakaupo sa sala. Napakalambot niya pag inupuan mo siya. Then ito naman, we have the mat of GT-R. Very nice kasi merong badge ng GT-R. So parang pag bibili ka ng another matting ng GT-R, manghihinayang ka talaga na palitan siya. Then may trims dyan ng GT-R. Then after that, pakita ko sa inyo yung capacity naman sa likod. Dito naman sa likod, of course, 2-seater lang siya. Kasi hindi pwede ang tatlo dahil merong harang sa gitna. We have cup holder. Kaya lang ang tsoba dito, dapat dalawa ang cup holder natin. Pero bakit nag-iisa lang? Dalawa ang tao na pwede rito. Then dito sa sound system, dalawa. Kasi di ba tag-isa yung tao yo. So meron tayong Boss sound system. Then ang para sa akin, this GT-R pang dalawang tao lang. Ang muscle car naman kasi or sports car, ginawa talaga siya pang dalawang tao lang. Pero again, mas maluwag siya ng konti di hamak dun po sa People's Camaro natin. Mas maliit nga lang yung space nun, pero eto this one, mas lamang siya ng konting space. Okay mga kaswabe, ito na yung tinatawag na business center ng isang Nissan GT-R. Okay? So umpisahan natin, you have to know this. Pag first timer kang sasakay ng GT-R, lalo na pag passenger ka, hindi mo malalaman kung nasaan ang bukasan, okay? So papakita ko sa iyo dahil nangangain po siya. Ito, pakita nyo. Ito 'yon. Dito.
Ito yon, open, ganon, okay? Hindi siya pag ganon, pag ganito siya. Ayan. So, very nice. Kakaiba siya, unique siya. Then, ito naman yung pinakamanubela ng isang Nissan GT-R natin. Pag niyakap mo siya, talagang bumabaon talaga yung mga fingertips mo talaga. Genuine leather din siya, kaya lang wag mo na lang siyang hawakan pag masyado madumi yung kamay mo. Kawawa naman yung manubela ng isang Nissan GT-R. Then after this, nice leather stitching rin. Tapos we have the GT-R badge, kaya lang ang tsoba ko rito, sana mas pinalaki nila. Kasi kaya pa oh, kahit magdagdag pa sila ng 1 feet. Hindi, biro lang. Mga kahit 1 inch or 0.75 inch, pwede pa mas malaki para mas naging special sana. Then, ang ganda ng kulay. Again, para siyang gunmetal na material. Tapos, ito yung tinatawag na paddle shift natin. Okay? So, hintayin natin mag-focus. Ayan na. To increase the speed, of course, to decrease the speed. Okay? So, ayan siya. Paddle shift. Kaya lang, it's a little bit shorter compared to my Camaro. So, ang kagandahan yan, ito yung tinatawag na infotainment system ng GT-R natin, wherein ang kagandahan nito, lahat ng gauges pwede ka mamili sa gasolina, sa speed, even yung buhay ng kapitbahay mo pwede mong ilagay dyan, pero biro lang yon. Okay, so ayan, PSI, oil temperature, engine oil, coolant, so lahat to pwede yung iba-ibahin mo. Okay, very responsive. Ayan oh, ang ganda oh. Yan. Okay, so very responsive ang ang infotainment system niya. Pero medyo old school nga lang siya, pero very nice pa rin. Of course, you have the R switches. Pampatindi ng performance ng GT-R. This one is the aircon, the R switches. Okay? Ayan yon. So, pag binuksan natin yung makina, doon natin mapapakailaman yan. Then after this, eto naman yung pinaka-carbon trim ng GT-R. Then you have here some leather, automatic manual, the start button of the Nissan GT-R. Then ito yung pinaka hazard niya, on and off, aircon. Tapos meron tayong tinatawag na directional pad. Parang doorknob siya na iniikot. Okay? So para saan to? Para dito sa infotainment natin. Pag ayaw mong nagkakabit dito, pwede mong ilagay dito. Then ito yung powerful dito kasi meron pa rin tayong tinatawag na old school handbrake. Then ito yung susi ng Nissan GT-R. You have here the cup holder. Ayan, di ba? Tapos ito naman yung pinaka armrest niya. Pag binuksan mo, ayun, pwede ka magmerienda ng Choco Mucho. May 20 pesos pa, okay? Siyempre sa owner yan. Hindi natin kailangan pakailaman yan. After this, ayan yung sa trunk mo, di ba? Tapos ito yata pag nakapark ka, hindi ko lang alam kung anong system niyan. Then ito, nalalobat ang susi natin, pwede natin ipasok dito to charge. Okay? Then footrest, brake, diyan nag-uumpisa ang halimaw. Ayan yung pinaka gas ng GT-R. Then again, ito yung matting. Okay, so wala na ako. Gauge cluster ng GT-R, very special kasi meron siyang carbon trim sa loob. Okay, you have the analog ba tawag rito, and digital, nandito naman siya. So kung mapapansin mo, up to 340, pero ang sabing ganon, ang maximum speed ng GT-R is 315. Then all the signs or icons nandito siya, yung gasolina, and of course the temperature. Ito maganda, ipaparinig ko sa inyo gaano ka powerful yung sound ng isang Nissan GT-R. So buksan natin yung makina, tapos makinig ka sa likod. Medyo hindi mo nang alagaan, binibigyan siya ng pagmamahal. So welcome underneath the hood of this R35 Godzilla. We have here the V6 engine with twin turbo, comes with 565 horsepower. Pero this car is a modded GT-R. In-upgrade na, chinune up na siya. Nakausap ko yung owner, nasa 618 horsepower na siya. 0 to 100 regular is 3.3, but this one, I think that's 2.9 seconds. Isipin mo 0 to 100, 2.9 seconds, grabe. Mababaliw ka na nun. Okay, so idiretso natin dito. Again, this engine is very iconic.
6-cylinder. So kung makikita mo, ito yung names na yan. If I'm not mistaken, 8 lang sila na certified na gumagawa ng makina, din nilalagay nila yung pangalan nila. Pero again, I'm not perfect, I'm not accurate. Kung ano lang yung alam ko, yun yung sinasabi ko lang. Tapos eto, kung makikita mo, ano tong mga hose na to, okay? This one, yung tinatawag na twin turbo ng isang GTR, na kahit 3.6 liter lang siya, pumapatay siya ng mga supercars. Then you can see dito sa ilalim ng hood natin, nandun yung pinaka air vents niya, yung nagsasakap ng hangin niya padiretso dito sa makina niya. Then ang pinaka-choba ko lang rin, again, bakit merong ganito? Old school na to, luma na to. In my Camaro, okay, wala nang ganito. Automatic na siya na rods, nandun na siya nakakabit. Pero ito, paano pag nandito ako? Diba? Pag gumanon ako, mababangga ko siya. Ang laki-laki ng space, mababangga ko siya. Okay, dapat ito, Nissan GTR, please remove this. We don't need this. Okay? Why not? Hindi natin i-drive ang isang Godzilla dahil kanina pa ako nang gigigil. Okay? So simulan na natin. Swabe, game na ba tayo? Kailangan natin habulin ang araw dahil it's 5:38. So we are driving now a Nissan GTR and we are very thankful kasi hinayaan tayo mag-drive ng isang monster. This one cost around nasa 8 million, pero pag ginugol mo ngayon sa dealership, nasa 7.3 million siya. Pero again, hindi ko alam kung very accurate ang aking pagkakaalam. More or less mga ganun siya. Ang kagandahan dito sa Nissan GTR compared again to my beloved Camaro, yung visibility niya sobrang kita mo siya. This one is perfect for everyday car. Ang kagandahan sa kanya, very bright siya sa loob kasi yung visibility niya, everyday car siya, napaka-komportable, okay? So eto, tingnan natin ha. In 3, 2, 1, go! Woohoo! Oy, grabe, naiwalot ako. Ah! Woo! Ah! Mga kaswabe, konti pa lang yun ha. Pero para kang inihahagis ni Superman, isinasabay ka niya sa pagtakbo. Yan ang napansin ko sa kanya, yung weight distribution niya sobrang pantay. Okay? Kumbaga lapat na lapat siya. Ito na guys, mga kaswabe, handa na ba tayo? Kasi handa na ako. Change corner naman kami ng aking brother. Gusto niya rin ma-experience of course kung ano ang feeling ng pagsakay ng isang GTR. Mga kaswabe, I'm telling you, ibang iba siya sa feeling ng pag-drive ng sasakyan ko na Camaro and even sa mga Mustang. Pero hindi, we should not compare. Pag kinumpare mo siya sa V6 lang or any, talagang sibak talaga. Of course, sa presyo pa lang, magkalayo na sila, di ba? Ready? Ready? Pindot! Woohoo! Hindi mo pa tinodo eh. Dapat tinodo mo. Oo. Bitin na tayo dyan. Alam mo yun, yung capacity na alam mong better than that yung GTR pero tinipid mo yung power niya. Yun yung feeling na nakakabitin. So kailangan i-maximize mo talaga. Mga kaswabe, kailangan natin mag-seatbelt dahil kapatid ko ang nag-drive, hindi ako. Yan na. NANI?! Dapat tinabaan mo pa. Anong feeling? Nakakahilo pag nakasakay. Meaning to say, mas better pag ikaw yung nagda-drive talaga ng sasakyan. Ako rin, para nahilo rin ako eh. Para sa mga GTR lover dyan, hindi sayang ang inyong pera. Okay? Kasi ako, pag kaya ko lang eh, kukuha rin ako ng GTR eh. Mga kaswabe, sobrang ingay natin pero mali rin naman kasi yung pinagtakbuhan natin ng GTR. So meron tayong tinatawag na administration office ng Subic. So humihingi ako ng pasensya and na-warning tayo. Buti na lang medyo
nakausap natin ng maayos yung nagbawal. So sa susunod, sa ibang lugar na lang natin to gagawin. Kasi nandito yung pinaka-owner, malapit lang siya rito. Nung nireview natin yung sasakyan. Ayan na si People's Camaro Blackout. Welcome back to the channel mga kaswabe. This is me, Rico Barrera, for Rico Rides Camaro at ang higit. Nabulol ako, putang ina. Nabutal ako. Bike, nakunan mo yun? Take 2. Nabutal tayo. Pangit. Bloopers. Mahirap ah. So, mga kaswabe, maraming salamat. At least kahit papano nakatapos na naman tayo ng another review. And of course, huwag kang mawawala dahil meron na naman akong bagong mga pakulo at meron tayong mga bagong ire-review at meron tayong mga bagong segment na ilalabas after ng ECQ. Kaya if I were you, pag hindi ka pa kaswabe, please like, comment, subscribe, and of course, hit the notification bell para lagi kang updated sa channel ng Rico Rides Camaro. And thank you very much. Hanggang dito na lang tayo. Please consider para panoorin mo yung mga dati natin ginawa, all about review ng aking Camaro and marami pang iba. Thank you. And this is me, Rico Barrera, for Rico Rides Camaro. Ay, teka lang. Nakakamaro pala ako. Wait lang. Naiwan ko yung sasakyan ko.